Good morning, everyone. Good morning to our media partners. Welcome to today's Media Forum July 2. My name is Lindsay, and I will be facilitating today's Media Forum to give us the latest updates on our COVID-19 response and other public health services. May I please welcome Undersecretary Rosette Herrera, also our DOH official spokesperson. Good morning, Yusek. Good morning, Lindsay. Magandang umaga po sa inyong lahat. Happy Friday. Kahapon po ay tuluyan ng naitaas ng PhilBox sa Alert Level 3 ang Bulkang Taal. Sa muli na naman po nating pagharap sa banta ng panganib mula sa Bulkang Taal, pinapaalalahanan po ng Kagawaran ng Kalusugan ang lahat ng nakatira sa malapit sa bulkan o sa mga lugar na maaring maapektuhan ng mga aktibidades ng bulkan na mag-ingat at manatiling nakaantabay para sa anumang magiging abiso ng PhilBox o ng inyong local government unit. Ang mga panganib na dulot ng pagkilos nito ng bulkan ay may kaakibat din pong panganib sa ating kalusugan. Ang ibinubuga po nitong sulfur dioxide o kaya kung ito rin po ay magbubuga ng abo ay nakakasama sa kung sino mang ma-expose o makalanghap po nito. Delikado rin po ito lalo na po ang ashfall sa mga taong may hika, may bronchitis or may emphysema. Kaya inaabisuhan po ng Kagawaran ang mga nakatira malapit sa Bulkang Taal at iba pang maaring maapektuhan na panatilihing nakasara ang inyong mga pinto at bintana habang may panganib pa at manatili lamang po kayo sa loob ng inyong bahay hanggat maaari. Magsuot din po kayo ng dust mask or N95 mask. Proteksyon sa mata tulad ng goggles at proteksyon sa balat kung kayo ay lalabas ng bahay. Higit sa lahat, manatili po tayong alerto sa mga kaganapang ito at sumunod po tayo sa mga warning or abiso ng inyong local government unit. Ngayong linggo o ngayong araw na ito, ngayong linggo ay atin pong ginugunita ang National Organ and Blood Donation Awareness Week with the theme Duktong Buhay Ako, Ako Kabahagi Mo. Upang bigyan po tayo ng ilang updates tungkol dito, makakasama po natin ngayong araw na ito si Ms. Marites Estrella from the National Voluntary Blood Services Program and Dr. Francis E. Sarmiento from PhilHealth. So the floor is yours, Tess and Francis. Go ahead. Magandang umaga po sa inyong lahat. So ngayon po, magandang umaga po Yusek, magandang umaga po sa ating mga tagapanood at tagapakinig ngayong umaga. Ngayon pong Hulyo o month of July ay ginugunita po natin ang National Blood Donors Month. So meron po tayong proclamation number 1021 declaring the month of July of every year as the Blood Donors Month that was signed by the former Lindsay. Ma'am Marites, hello po. July. So we have our virtual walkathon webinar series, TED Talk on voluntary blood donation, series of interviews, and posting of our IEC materials. So we invite everyone to please join us in our virtual walkathon. So we need to scan our QR code to register and download the Pacer account or Pacer app. And using the Pacer app, please join the DOH and BBSP group and the National Blood Donors Month 2021 Challenge. So for the top 5 winners, we will be given prizes and tokens to all our participants.
So we would like also to acknowledge our partners and collaboration with the other agencies in promoting voluntary blood donation and sustained our blood units collected for our patients for the whole year, of course, CY 2020 and the current year. So from the Philippine Red Cross, Philippine Blood Coordinating Council, our DILG, from DepEd, and our patients group, our thalassemia and HAPLUS group of patients. And of course, our partnership with our Facebook, and thank you for them that we are able to recruit our volunteer blood donors online, and all our volunteer blood donors have its own access where to donate blood, and all questions was answered through this Facebook blood donation tool. So we all know that in 2020, we have our COVID-19 pandemic. And of course, we have lots of challenges facing ahead, and of course, even right now. So with that, we have the implementation of lockdowns, the limited number of transportation available during ECQ and MECQ, fear of contracting COVID-19 for blood donors, and we have lots of cancellation of our blood donation agent activities by our partners. So with that, in CY 2020, in spite of all those challenges with all our partners, blood service facilities, and our, of course, Department of Health regional offices, we are still able to collect more than 1 million blood units collected. So what we did, if even we decreased a little number of blood units collected, we maximize our blood resources through blood component processing. So 70% of this, about 2.1 million, were processed into blood components, and 30% are whole blood, or 300, equivalent to 300,000. So I will emphasize that in 1 unit of blood, you can already get about 3 units of blood components. That's how we maximize our blood resources during the pandemic with the help of our clinicians. So how did we address the challenges? So we need to balance the supply and demand, that we need to give to our patients the blood and blood products they needed anytime, any quantity, and of course, it must be safe. So right away in last March 2020, we have an immediate dissemination of our policies and guidelines to have our newer normal in collecting and advocating voluntary blood donation. We strengthen our blood services network on how to collaborate and ensure that we have access to blood and blood products from one region to another. And then we maximize our 1 million plus blood units collected through blood components processing, our daily blood inventory of blood and blood products for us to know where to access a certain blood product with a certain blood types, and then augmentation of blood and blood products, so other regions sending blood units to the National Capital Region, especially last year. And right now this year, we are able also to send other blood products to other regions wherein there is increased cases of COVID. And then we offer free shuttle services. We issued a blood donor pass in order for them to go to our blood banks. And then we intensify our advocacy campaign through our social media. And then we launched the Facebook donation tool to all our potential volunteer blood donors to donate blood to our blood banks. Of you, and that for you to donate blood, you need to be 18 to 65 years old.
So 16 to 17 years old, you can also donate, but with parents or guardian consent. Your weight is 110 pounds or 50 kilograms. You have no high blood pressure. Normal lang po ang ating blood pressure. At ating pulso ay 60 to 100. And of course, ang hemoglobin level natin ay 125 grams per liter o hindi po tayo anemic. Now, ngayon po patuloy ang ating pagbabakuna. So ngayon ay ang aming pong panawagan doon po sa mga may plano po na magpabakuna o may schedule na po sa pagbakuna ay dapat po mag-donate muna tayo ng dugo bago magpa-vaccinate. Kaya po yung ating buting Secretary of Health, Francisco Duque III, ay nananawagan po sa ating lahat na bago po tayo magpabakuna ay mag-donate muna ng dugo. Kung nabakunahan naman po kayo, after ng second dose ninyo, 28 days after po, doon naman po tayo pwede mag-donate ng dugo. So nanawagan po kami sa muli, we need to donate blood, we need to rise with us during this crisis, and we believe together we can save lives. Ngayong buwan na ito, kami po ay magbibigay pugay sa lahat ng ating volunteer blood donors nationwide at doon po sa ating mga recruiters and organizers na in spite of the pandemic, wala po silang humpay, nangangalap ng ating mga dugo para sa ating mga pasyente. Saludo po kami sa inyo at maraming salamat po. Thank you, Ma'am Marites. Doc Francis, you may proceed po. Magandang umaga at ligtas na araw sa lahat. Ako naman po as a Philippine Organ Donation and Transplantation Program at ang Philippine Network for Organ Sharing ay nakikiisa sa National Voluntary Blood Services Program sa paggunita ng makabuluhang selebrasyon ng National Blood and Organ Donation Week ngayong huling linggo ng Hunyo. Taong 1991 na isabatas ang Organ Donation Act na nilagdaan ng dating Pangulong Cory Aquino na naglatag ng mga probisyon upang imulat ang kamalayan ng mga Filipino sa kahalagahan ng legal at etikal na pamamaraan ng organ and tissue donation na layuning magdulot ng lunas sa libo-libo nating kababayang nagdurusa dahil sa end-stage organ diseases at tissue disorders. Bilang tugon sa naisin ng batas, tuwing huling buong linggo ng Hunyo, ating idinaraos ang National Organ and Blood Donation Awareness Week ayon sa Proclamation No. 185 na nilagdaan ng dating Pangulong Fidel Ramos noong 1993. Ang taunang pambansang pagdiriwang na ito ay naglalayon na hikayatin ng mga Filipino upang mag-donate ng organs and tissues sa ating mga kababayan na naghihintay ng lunas sa kanilang end-stage organ diseases sa paraan ng transplantation. Layunin din nito na iakyat ang antas ng kamalayan at kaalaman ng lipunan ukol sa organ and blood donation na pinangungunahan ng kagawaran ng kalusugan. Ano ba ang inaasahan mula sa taong nais mag-donate ng organs? Tulad ng blood donation, ang pagdodonate ng organs ay inaasahang bukal sa puso at kusa sa kalooban ng organ donor. Walang hihingin o tatanggaping kapalit, pera man o ibang material na bagay at walang paghihikayat, paglilinlang, pamimilit at pagbabanta upang mag-donate ang isang individual. Malinaw rin sa batas na ang sistema ng organ donation sa bansa ay ang opt-in system o ang paghingi ng pahintulot o consent mula sa taong paghahandog ng bahagi ng kanilang katawan bago ito ay tuluyang mailipat na naghihintay na may sakit sa paraan ng transplantation.
Sino ba ang pinapayagan ng batas na maaaring magbigay ng pahintulot sa pag-donate ng organs? Nakasaad sa batas na maaaring magbigay ng pahintulot sa pag-donate ng organs ang may edad na 18 taon pataas. Malinaw ang pag-iisip na maaaring ihandog ang anumang bahagi ng katawan sa pamamagitan ng habilin o hiling na magkakabisa sa oras ng kamatayan ng isang individual. Binibigyan diin din ang financial neutrality na ang ibig sabihin ay hindi ito magdudulot ng bawas o dagdag sa kalagayang pangpinansyal ng mga organ donors at ng kanilang mga pamilya at anak o kaanak. Lalo na't hindi dapat pagkakitaan ng pag-donate ng organs dahil hindi tinuturing na kalakal ang katawan at anumang bahagi nito. Ito ay pinagtibay ng WHO, ng Vatican, ng CBCP, ng mga progresibong bansa at ng mga pandaigdigang kasunduan bukod sa marami pang ibang usapin. Upang maipatupad ang batas, itinaguyod ng Kagawaran ng Kalusugan ang Philippine Organ Donation and Transplantation Program at ang Philippine Network for Organ Sharing or ang PODTP-PhilNOS upang pangasiwaan at pangalagaan ang mga proseso ng organ donation na galing sa namatay o tinatawag na deceased or brain-dead donors at sa mga organ donation na nanggagaling sa mga buhay or ang living organ donors. Pangunahing layunin ng programa ay ang tinaguriang National Self-Sufficiency in Organ Donation and Transplantation. Ang meaning nito ay ang meeting ng transplant needs of a country by use of donation and transplant services provided within the country and organs donated by its residents. Mapapansin ang luntiang laso o ribbon na siyang pandaigdigang sagisag ng organ donation. Mababasa natin ang official slogan ng PODTP-PhilNOS, "Dugtong buhay, ako kabahagi mo," na siyang nagpapahalaga sa kulturang Filipino na bayanihan. Ang pagtulong sa bawat isa na bukal sa puso at kusa sa loob na walang inaasahang kapalit. Sa ganitong paraan, pinaparamdam sa lahat na ang isa ay bahagi ng isang misyon na higit sa kanilang sarili habang buhay man o sa oras ng kamatayan. Dito natin binibigyang linaw ang mga sanhi ng pagkamatay upang maging organ donor. Kinikilala ng batas, ng agham at medisina na ang pagkamatay ng isang tao ay dahil sa pagtigil ng tibok ng puso o tinatawag na cardiac death o sa pagkamatay ng utak or brain death. Kapag ang isa ay sinabing brain dead na ang taong ito ay tunay na patay na, misto lang humihinga at dumadaloy ang dugo ng taong brain dead dahil lamang sa artipisyal na pamamaraan. Sa English man, ang brain dead person is truly dead. Ano ang mga uri ng organ donation? Una, ang living related, ito ay organ donor ay ang kadugo ng organ recipient. Ito ang kaanak ng organ recipient hanggang sa 4th civil degree of consanguinity na ayon sa batas. Living non-related naman ay ang organ donor na labas sa 4th degree na kadugo. Maaari rin ang living non-related organ donor ay emotionally related tulad ng matatalik at matagalang kaibigan at iba pa. Sa lahat ng living donors, masusing itong dumadaan sa pagsusuri ng pagsisiyasat ng Hospital Transplant Ethics Committee upang siguraduhin tunay na kusang loob, hindi sa pilitan at walang bayaran ang gagawing organ donation. Deceased donors naman ay organ donors na legal na nadeklara at sertipikadong brain dead ayon sa pamantayang medikal. Ito ang pamamaraan ng donation na isinusulong ng Kagawaran ng Kalusugan dahil itinuturing na malaking potensyal na maging organ donors ang mga napipinsala ang mga utak dulot ng mga sakuna na nagiging sanhi ng kanilang pagkamatay. Sa deceased organ donation, ganito karami ang matutulungan ng isang brain-dead donor. Sa mga organs, hanggang 8 katao ang madudugtungan ng buhay. Sa mga tissues naman, humigit kulang sa 50 katao ang mabibigyan ng panibagong pag-asa na magkaroon ng mas mataas na kalidad ng buhay. Ito
Narito ang mga maaaring i-donate na organs. Bato, atay, lapay, bituka ang mga kasalukuyang transplant na ginagawa sa Pilipinas. Ang transplantation ng baga at puso ay sumasailalim pa sa masusing guideline development sa pangunguna ng Department of Health, specialty hospitals na kinabibilangan ng Philippine Heart Center at Lung Center of the Philippines, kasama na rin ang National Kidney and Transplant Institute. Ito naman ang mga tissues na maaaring matransplant. Pinakapangkaraniwan ay ang cornea ng mata, mga mahahabang buto, utak ng buto or bone marrow, balat, at mga ugat o blood vessels. Ito ay sa ating pakikipag-ugnayan at pakikipagtulungan sa IBank Foundation of the Philippines at sa mga ospital na may mga bone and tissue banks. Ito ang mga kasama ng PODTV Philno sa network, kinabibilangan ng mga DOH accredited hospitals, mga transplant facilities, at ang mga tinaguriang organ procurement organizations na kinabibilangan ng NKTI, ng Region 1 Medical Center, Bicol Medical Center, Vicente Soto Memorial Medical Center, Southern Philippines Medical Center, at Davao Regional Medical Center. Kaakibat din natin ang PhilHealth sa pagbibigay ng Z-Benefit Package para sa mga end-stage renal disease na eligible para makatanggap ng kidney transplantation. At ito ay umaabot sa halaga ng 600,000 pesos. Gayon din, nung Executive Order number 104, naging mas affordable ang mga gamot na para sa mga transplantation at sa end-stage renal disease by improving access to healthcare through the regulation of prices in the retail of drugs and medicines na nilagdaan noong February 17, 2020. Ganon din ang pagtaguyod ng Pediatric Liver Transplant Consortium na pinangungunahan ng Kagawaran ng Kalusugan, kasama dyan ang Philippine Children's Medical Center at ng The Medical City o ang tinatawag na PASLIT project or ang Pediatric Access to Liver Transplantation. At isa rin sa mga importanteng layunin ng programa ay ang prevention ng organ trafficking dahil nga sa mga naaabuso na ating mga kababayan na kumakapit sa patalim at nalilinlang ng mga mapagsamantala. So ito ay saklaw ng Anti-Trafficking in Persons Act na Republic Act number 9208 as amended by Republic Act 10364. So kung kayo ay may mga pinagsususpetsahang mga aktibidades na may kinalaman sa organ trafficking, maaari niyong tawagan ng Interagency Council Against Trafficking na kaakibat ng Department of Health sa kanilang hotline na 1343. Okay. Initong pandemya, temporaryong nasuspinde ang mga transplantation at activities ng programa at ng mga ospital. Ngunit as early as June of 2020, nag-resume na ang ating activities ng ating mapanatili at mapasiguro ang kaligtasan ng mga pasyente at ng mga manggagamot na involved sa transplantation. Marami ring natanggap na mga emails at online applications for organ donors ang aming tanggapan sa Department of Health at sa mga links na ito. Maaari din ang may mga lisensya ng driver na ma-fill up sa kanilang application, either new or renewal, ang pagiging organ donor. So maraming naghihintay, maraming nangangailangan, maraming nagmamalasakit at maraming makakatulong. So duktong buhay, ako kabahagi mo sa pangunguna ng Kagawaran ng Kalusugan at ang ating mga partners at mga stakeholders. Maraming salamat po at mabuhay at ligtas sa ating lahat. Thank you very much, Ma'am Marites and Doc Francis. I will now be reading the questions sent to us by our media partners. To Ms. Marites po, kamusta po ang blood supply across the country? Kakayanin po ba ng ating current supply ang demand ng dugo right now? This is question po from Red Mendoza. Thank you for the question o sa katanungan po.
Kung nakayanan po natin noong CY 2020 o nakaraang taon, ay ngayong 2021 po, mas lalo natin kakayanin dahil po naka-adjust na tayo sa new normal at marami na po tayong mga volunteer blood donors o ating mga mamamayan na nagsisimula na po makilahok sa ating mga scheduled blood donation activities sa ating mga communities po. At ang DILGs at ang Kagawaran ng Kalusugan ay meron na pong partnership at joint memo circular na itong ating community-based blood donation activities ay regular na nating i-conduct sa ating mga community po. So ngayong first quarter of this year, nagsimula na pong tumaas ang ating mga blood collection po sa ating community and of course sa ating mga blood banks po. Thank you, Ma'am Marites. To Doc Francis, question again from Red Mendoza. Marami na po ba ang sisignify ng organ donation even during the pandemic? Advisable din po ba ang pagdodonate ng organs if someone dies from COVID-19? Okay. Katulad ng aking nabanggit kanina, nitong pandemya, nagkaroon tayo ng mga online links tsaka online application ng mga for pledges for organ donation. At marami ho tayong natatanggap sa pang-araw-araw na basis, no? Hindi ho tumigil at lalong nainganyo ang ating mga kababayan dahil naging mas accessible ang kanilang pamamaraan sa pagbigay ng pledge ng pagiging organ donor. At kami rin po ay nagpapadala ng kanilang mga organ donor cards through our postal services. Or minsan naman po, sila din po ang nagpapapick up ng mga cards na ito mula sa aming tanggapan. Doon naman po sa pangalawang tanong na kung ang COVID-19 na mga pasyente ay pwedeng maging donor, hindi po ito pinahihintulutan dahil po may mga infection na hindi naman ho dapat maipasa doon sa tatanggap ng bahagi ng katawan na idinonate. Ganon din po sa ibang mga sakit na talaga pong masusing pinag-aaralan at ine-examine mo muna ang dugo at ang katawan ng potential multiple organ donor upang masigurado ang kaligtasan ng tatanggap ng mga bahagi ng katawan na kinonsent for donation. Thank you, Doc Francis. Doc, may mga nahuhuli pa rin po ba tayong mga nagdo-donate ng kidneys to profit? While it has not been reported much in the past few years, mayroon pa rin po ba tayong mga nahuhuli? Meron na ho tayong natatanggap ng mga reports at mga kaukulang investigasyon na ho ang nagawa at na ito po ay na-endorse na ng Kagawaran ng Kalusugan sa Department of Justice Interagency Council Against Trafficking for their further action. Kasama na rin ho dito ang mga law enforcement agencies. So pagdating po sa pag-iimbestiga at sa paglilitis, diyan po ang sakop ng Department of Justice. Pero malaki po ang role ng Department of Health dahil nagiging tulay po tayo sa pagre-report ng mga individual, ng mga institusyon na nagsisilbing witnesses or may mga personal knowledge sa mga alleged organ trafficking activities na sa mga kanilang mga lugar na tinutuluyan or sa mga ospital na nakakapag-report din po sa Department of Health. Thank you po, Doc Francis. Question po from Sheila Crisostomo. Accepted na po ba ng mga Filipino ang brain dead donation? What are the challenges in the promotion of cadaveric donation? Do you have data on how many transplantation surgeries are done annually in the Filipinos versus potential donors such as accident victims? Okay. Kung ihahambing natin ang kaalaman o tsaka ang awareness ng ating mga kababayan sa organ donation ng mga nakaraang 10 to 20 years, masasabi na nating significant ang antas ng awareness, no? Importante ang acceptance at ang awareness ay magkasabay or walang nahuhuli dyan sa dalawang yan. Dahil nga ginagawa ng Kagawaran ng Kalusugan ang mga karapat-dapat na mga educational at advocacy campaigns katulad din ng ating blood donation program na kung saan tayo ay naglilibot nationwide. Nagkaroon lang ng konting limitasyon ito nitong pandemya pero naging malaki ang role ng social media
Katulong natin dito ang mga specialty hospitals at transplant facilities nationwide sa pagpapalaganap ng awareness ukol sa organ donation. When it comes to brain dead organ donation, kailangan pa natin pag-ibayuhin ang information campaign sa ating mga kababayan dahil nga sa mga maraming haka-haka na dapat na maituwid ang mga paniniwala na hindi na angkop sa kasalukuyan dahil hindi ito totoo at napatunayan na ito ng agham ng siyensya at ng medisina. Sa mga sa mga numero ng mga natatransplant, we are averaging yearly na mga around 2,000 transplants sa Pilipinas. Tulad nga ng nabanggit ko kanina, kaya hinihikayat ng Department of Health ang organ donation from brain dead persons dahil napakamalaking potential pool of donors yung mga nadidisgrasya sa kalye, mga road crashes, victim ng road crashes at vehicular accidents na kung saan na sila ay nade-declare na brain dead. Kasama din natin dyan ang mga medical specialty societies katulad ng Philippine Neurological Association upang maipalaganap din ang kaalaman ng brain death certification and declaration among our healthcare professionals, not only in their specialty but all throughout. Thank you, Doc Francis. For the last question, I will be directing this to Ma'am Marites. Ma'am, may nagpaabot po ng reklamo patungkol sa mahal na bayad kada blood bag sa National Kidney and Transplant Institute kahit pa may dala silang donor. Umaabot po ang kabuuang fee kabilang ang cross-matching at processing fees ng 8,000 to 13,000 pesos per unit. May regulation po ba ang DOH sa presyo itinakda ng mga government hospitals kada bag ng dugo? Sa ating blood service fee o pagbayad ng processing fee ng ating blood and blood products, ang Department of Health ay nag-issue po ng Department Circular 2018-0348. Ito po ay ang maximum allowable blood service fee ng ating blood and blood products. Pag yun po yung whole blood na tinatawag o pulang dugo, yun po yung 1,800. Ang PAP RBC po naman ay 1,500 at ang other blood components ay 1,000. Ngayon po yun yung pong basic blood processing fee po natin. Ngayon kung po yan ay merong dagdag na mga fees po ang ating hospital, ito ay dahil sa mga karagdagang test na ginagawa nila sa ating mga blood units. So depende po ito sa request po ng doktor ng pasyente, lalo na po kung ang pasyente ay mag-undergo ng transplant o may iba pa pong klaseng sakit na kailangan po ng additional test doon sa blood units na isasalin sa ating pasyente. So kung umaabot pa po ng sobra sa ating allowable blood service fee, kailangan lang po natin alamin ano po yung nakasulat sa resibo. Yun po ba ay nadagdagan ng nucleic acid testing? Yun po ba ay merong dinagdag na test na antibody testing? Meron din po tayong mga cross-matching at iba pa pong mga test na kailangan para sa pasyente bago maisalin yung dugo. Ngayon kung sakali man po ay talagang sobra, doon ay lumabas na at lumabag na doon sa ating allowable blood service fees at hindi po nila maipakita kung saan po nanggaling yung dagdag na fees sa ating blood units, ang Department of Health po ay mayroon din pong inilabas na polisiya na magkakaroon po ng sanction ang ating mga hospitals kung yun po ay labag na o sobra na ayon sa ating mga inilabas na policies or guidelines related po sa maximum allowable blood service fees po ng ating mga blood and blood products para sa ating mga pasyente. Doon po sa ating may mga reklamo po, maaari lang po yun ay ipadala or i-email po sa amin yung ating mga reklamo para po yun po ay sa kaukulang pagbigay po ng answers doon sa mga questions ninyo, yun po ay ibibigay din po natin sa ating mga hospital blood banks para po mabigyan po ng karampatang mga sagot yung inyong mga tanong.
I believe that's our last question. Thank you po, Ma'am Marites, Yusek. Thank you, Tess and Francis, sa mga updates na naibigay nyo sa ating mga kababayan regarding the Awareness Month, no, for blood donation and organ donation. So siguro hinga natin ng konting paalala galing kay Tess at saka galing kay Francis bago natin sila i-excuse from this media forum. Tess, you may go ahead. Ngayon pong buwan ng Hulyo ay buwan po ng ating mga volunteer blood donors. So sa lahat po ng ating mga partners, of course with the Philippine Red Cross, our private hospitals, LGU hospitals, at ang Department of Health ay nananawagan po sa lahat ng ating mga LGUs at ating partner agencies na ipagpatuloy pa rin po natin ang pag-schedule ng mobile blood donation activities dahil po ngayon po ay hindi naman po nag-stop o huminto ang pangangailangan ng dugo ng ating mga pasyente sa hospitals. Sa ating namang mga volunteer blood donors, maraming salamat po at hindi po kayo tumigil kahit may pandemya po, kayo po ay naging regular volunteer blood donors namin in spite of all the challenges. Kung kayo po ay nangangailangan ng aming tulong sa Department of Health, sa Philippine Blood Center at sa ating blood service facilities, through our Facebook blood donation tool, doon po ay 24/7, pwede po kayo mag-post ng inyong mga tanong at kung paano po kayo matutulungan ng blood program po. Sa muli, sa ngalan po ng Kagawaran ng Kalusugan at ng National Voluntary Blood Services Program, maraming salamat at hindi lang tayo mag-donate ngayong July, kundi bawat araw po, bawat buwan ng taon, kailangan po natin ng dugo para sa ating mga pasyente. Maraming salamat po. Thank you, Tess. Go ahead, Francis. Thank you para sa mga dumalo sa media forum na ito. Kami po ay tuluyang nananawagan sa inyong pagtanggap at sa inyong malawak na pag-iisip tungkol sa organ and tissue donation. Ito po ay isang napakalagang pagduktong buhay sa ating mga kababayang naghihintay ng lunas sa kanilang mga karamdaman. Tuloy po ang Kagawaran ng Kalusugan, pati po ang tanggapan ng PODTP PhilNos sa inyong mga padadalang mga katanungan upang matugunan ho natin ito sa tamang panahon. Ganon din po sa aming mga partners at stakeholders. Kami po ay nagpapasalamat sa tuluyang pagtulong at pagsulong ng organ donation awareness sa ating mga kababayan. Kung huling linggo po ng Hunyo ang selebrasyon ng National Organ Donation Awareness Week, pwede naman po itong araw-araw na maging parte ng ating kamalayan. Sa ngalan po, in behalf of the Department of Health, sa pamumuno po ni Secretary Francisco T. Duque III at ang pamunuan ng Public Health Services Team kay Yusek Vergere at sa Disease Prevention and Control Program, Bureau, kami po ay tuluyang nagpapasalamat at nag-wishing everybody a safe and healthy days, months, and years ahead. Maraming salamat po at mabuhay at ligtas na panahon sa ating lahat. Thank you very much, Ma'am Marites and Doc Francis. Have a nice day po. Yusek, I will now be going through the questions sent to us by our media partners. From Claudette Mocon Siriaco, according to the data from Bloomberg, the Philippines has ranked 52nd out of the 53 countries with lowest rating in COVID-19 resilience. May we get the DOH reaction on this? Yes, Claudette, no? So I think Secretary Duque has already answered this, but I just like to again ipaliwanag natin kasi baka mamaya ang ating mga kababayan ay masyadong nalulungkot dahil po dito sa mga ganitong lumalabas na mga storya o article. So unang-una ang mga indicators po na ginamit dito, yun po mga porsyento ng mga taong binabakunahan. Pangalawa, yung mga lockdowns, yung severity of lockdowns. Third would be the flight capacity. Fourth would be vaccinated travel routes. And then yung iba naman po, yun naman po yung tungkol sa mga kaso na yung 1 month cases per 100,000 population, case fatality rate,
total deaths, and positivity rate. So pag tinignan ho natin, unang-una gusto ko lang hong ipagbigay alam na tayo po naman ay bukas sa mga ganitong mga ranking na ginagawa. Even before, since the pandemic started, may mga ganito naman po tayo. And we use also yung mga nakalagay dito para for improvement in what we do. Pero kailangan din po natin maintindihan, may mga ibang bagay po dito na walang control ang ating bansa. Katulad po ng pagbabakuna, for example. Ang pagbabakuna po, nakadepende po ang ating supplies sa ating mga napagkasunduang mga agreements with the manufacturers where there is a global shortage or a global scarcity of these vaccines dahil alam po natin yung competition across the different countries. So that's one. Pangalawa, kailangan maintindihan ng ating mga kababayan na bagamat na ipaghahambing ang bawat bansa dito po sa mga ganitong indicators, kailangan natin babalikan ano ba ang setting ng isang bansa. Ano ba yung sistema nila doon? Ano po ba yung resources ng bawat bansa na yan? So pag tinignan po natin, iahambing tayo, for example, sa mga high-income countries, tayo ay may health system na different from them. So ito pong mga ganitong factors ay kailangan nakikita rin po natin. Yung kanilang sistema ay napaka-mature na when it comes to healthcare system. They have this kind of hospital system na talaga pong for high-income countries already compared to ours na tayo po ay nandyan pa lang sa punto na we are improving on our different capacities for health facilities. So ang pangatlo po, kailangan din natin maintindihan, pinagsama-sama lahat ng indicators. But some of these indicators should be taken parang sinatawag na negative indicator. Mas mababa kayo, mas okay para sa atin. Dahil yung indicator na yon, katulad halimbawa sa mga kaso, kapag kayo ay nasa mas mababa ang binibigay sa inyo, ibig sabihin, hindi po tayo nandun sa matataas na ranggo ng ibang mga bansa when it comes to cases and deaths. So yun lang po ang aming mga analysis na initial dito po sa resilience ranking ng bawat bansa. And again, bukas po naman ang ating tanggapan para po sa mga ganitong mga pag-aaral para po mas ma-improve natin ang ating response. Thank you, Yusek. Do we have data on how many eligible persons deprived of liberty have been vaccinated? Alam mo, Claudette, that's going to be very difficult, although we were trying to analyze and get all the necessary information already. Kasi ang nangyayari ngayon sa mga tao na yung mga persons deprived of liberty, na isasama yung kanilang mga master list sa loob ng local government units. No? So ngayon, iniisa-isa po natin para makita natin ang ating mga PDLs and how much of them are vaccinated already. So we will be providing this kind of details to all of you once we complete the data. Thank you, Yusek. Ano po ang latest vaccinated region natin in terms of percentage ng target population? Baka po may maibibigay lang po tayong data per region. Oo, so Caroline, una-una, kailangan let's take this into that context na hindi natin pagkukumpara-kumparahin ang bawat LGU or bawat region natin because we have different factors which can affect vaccination in every locality. Pangalawa, hindi po naging pare-pareho ang pagbibigay natin ng bakuna. Meron pong criteria na ginamit ang vaccine cluster para mabigyan natin ng bakuna ang ating mga rehiyon o ang ating mga local government units. So kailangan ho nating i-take yan in that context. Pag nakuha ho natin yung detalye na yan, please bear in mind that we have different factors, different settings na makakaapekto sa pagbabakuna natin. So I cannot give you now, bibigyan po namin ng buo ito pong sinasabi nating vaccinations per region through our Viber group. Thank you, Yusek. From Cristel Guangco, since marami nang lumalabas na videos of failed vaccination dahil overwork na sila, sapat po ba ang bilang ng mga vaccinators natin? Especially we are targeting to inoculate 500,000 people in a day in July. Well, Crystal, every day naman nakikita natin that merong efforts ang ating local governments to hire more vaccinators. Yun pong hinahire ng DOH, supplement lang po yun, karagdagan para sa ating mga local government units para mas makaagapay sila sa pagbabakuna.
Ang maganda po ngayon, tinutulungan po tayo ng private sector and they are setting up their vaccination sites na makakatulong po sa atin. This will be big vaccination sites kung saan pati po yung mga health workers na kailangan sa vaccination site na yun, sila po ang magsusupply. So ito po ay magiging mas malaking tulong para po sa ating ginagawang pagbabakuna, especially for our local government units. Lalong-lalo na ngayon at tumadami na po ang supply na dumarating sa ating bansa at saka may target nga po tayong 500,000 jobs per day. Pero ang amin pong paalala pa rin na kailangan pa rin po natin na kailangan ang ating mga local government units or vaccination sites, let us be aware dun sa mga pangangailangan po ng ating mga bakunador, yung mga nagbabakuna na kailangan lang po talagang may rotation tayo, may enough rest ang ating mga healthcare workers so that we can minimize the errors na meron dyan sa proseso natin. Thank you, Yusek. Another question from Cristel. Reports surfaced that vaccinators are not properly oriented. Saan po ba particularly nagkulang sa orientation? And have we established rules once may vaccinator na hindi magagawa ng maayos ang pagbabakuna? Alam mo, Cristel, ito mga nagbabakuna para sa atin ay mga experts na kung matatawag natin kasi dekada na po ang binibilang dito po sa ginagawa nilang pagbabakuna. Hindi lang naman po ngayon lang sila nagbakuna. Sila po ay nagbabakuna na for years already with our national immunization program. Ito po yung mga local health officials natin. Ngayon, kung sakasakali, nakakapagbigay naman po tayo ng mga refresher courses for this vaccination process dito sa ating lugar. Sa katunayan, bago po tayo lahat nag-umpisa nitong bakunahan for COVID-19, nagkaroon po tayo ng mga training or refresher or orientation para sa kanilang lahat. And sa bawat dating ng bakuna na iba or bago, for example, dumating ang Gamaleya, dumating ang Moderna, dumating ang Pfizer, nung sa Sinovac, yung sa AstraZeneca, meron po tayong specific na orientation para dyan for all of our vaccinators. Dahil iba-iba po ang kailangan nating ituro sa kanila, hindi lang yung mismong administration, pati yung storage niyan, pati yung inventaryo niyan, pati po yung mga paglalagay natin dun sa hiringgilya from the vial. Lahat po itinuturo at ino-orient ang ating mga bakunador regarding this matter. So ito pong mga rules natin, these are protocols actually, we are not there, we do not intend to penalize anybody. Naandyan tayo, iniimbestigahan po natin lahat yan para maging mas mabuti ang ginagawa natin in the coming days. Now, kung halimbawa ito ay intentional na ginawa, dyan po talaga we will penalize. But we can see that these were all actually, ito pong mga nakikita nating lapse in the processes, wala naman pong masamang intensyon. These are really just human errors na gusto po natin ma-improve in the coming days. Kaya we are reorienting them, we are giving them constant advice from the time that it happened hanggang sa ngayon, meron po tayong mga advisories para sa kanila. Thank you, Yusek. Yusek, regarding this, will the DOH encourage daw po people to record their vaccination or gawin na lang mandatory sa mga vaccinator to show the syringe before and after vaccination? Actually, pag nagbibigay po kami ng protocol, ito po ay general guide para sa lahat ng nagbabakuna or vaccination sites in our local government units and hospitals. Ngayon, kung meron pa ho silang gusto o sa tingin nila ay mas makakapagpabuti ng kanilang ginagawang pagbabakuna, ito po ay ginagawa ng ating local governments. They have their own strategies that they implement so that they can speed up, they can improve on their vaccination, and also that they can give quality to the process. So kung halimbawa po sa tingin ng ating mga vaccination sites na mas makakabuti po na ipakita natin sa ating mga kababayan ang hiringgilya bago iturok at ang hiringgilya pagkatapos iturok, ito po ay amin pong susuportahan. Actually, nakapagbigay na rin po ng advice na ganyan si Yusek Mirna para po sa ating mga vaccination sites because we hold daily meetings with our teams in operations at ito po ay naibigay ng rekomendasyon. So kung gagawin po ng ating mga vaccination sites, para lang po sa ikakapanatag ng loob ng ating mga kababayan, we can do that.
Thank you po, Yusek. Question from Red Mendoza. Pwede po ba nating ma-assure ang taong bayan na walang possibility na magkaroon ng self-mutation ang mga variants dito sa atin into a possible Delta variant ng COVID-19 dahil ito ang isa sa mga worry ng mga tao na baka pag nagkaroon ng detection or spikes ng mga kaso at ang unang magiging cause or dahilan ay ang Delta variant? Well, masisigurado namin yan kung tutulungan din tayo ng lahat ng ating mga kababayan. Tandaan po natin, ang cycle o ang buhay ng isang virus ay nakasalalay sa host niya. Ibig sabihin, kung wala naman po siyang host na pagbubuhayan at magkakaroon ng mutation, hindi yan mangyayari. But as the numbers spike or as the numbers increases, itong mga kaso, naandyan lagi yung posibilidad na mag-mutate yung virus na yan. So ano po ang dapat nating gawin? So ito na po yung mga ginagawa natin ngayon. Unang-una yung border control. Yan po lagi ang pinakauna to contain transmission of any disease na nagpapalipat sa iba't ibang mga bansa. So ito pong border control na ito, piniprevent niya po na makapasok dito yung mga variants of concern. Kung magagawa po natin yon, we can prevent also that these variants will go to our community. Now, kung lumagpas po tayo dun sa border control at nakaligtas, halimbawa ang isa't nakarating sa ating komunidad, ang ating response na ngayon ang dapat magpag-igting, ang PDITR at saka ang minimum public health standards. So kung tayo po lahat ay magtutulong-tulong na palakasin po natin, mag-comply tayo dun sa mga safety protocols, wag po natin gagawin yung mga hindi pa natin dapat gawin sa ngayon. Lagi po natin gagawin yung ating minimum public health standards at yun pong para naman po yung PDITR, kung kayo ay nakakaranas na ng simptomas, kayo po ay agad-agad na magpakonsulta o magsabi sa inyong local government para agad-agad na nakakapag-isolate at nakakapag-quarantine tayo. Kung magagawa po natin lahat ito na magkakasama, sa tingin ho namin, ito pong pag-mutate further ng mga variants na meron dito sa ating bansa o di kaya ay maaring pumasok sa ating bansa ay mapipigilan. Thank you, Yusek. Also from Red, sinabi po ni DG Eric Domingo na ang DOH and DOST ay gumagawa ng isang malawakang study tungkol sa infection after vaccination. Ano-ano po ang magiging parameters po and kailan ma-share ang mga unang findings? Well, nakapagbigay na ng preliminary data si DG Yusek Eric Domingo nung isang araw at nakapagsabi na nga siya that out of all of those vaccinated with the specific types of vaccines, meron talagang mga breakthrough infections. Pero ang pinaka-importante at kailangan po nating maipaalam sa ating mga kababayan, lahat ng naging breakthrough infections o yung mga infection pagkatapos nyong makuha ang pangalawang dose nyo ng bakuna 2 weeks after are all mild cases. Wala pong na-ospital, wala pong namatay. Ibig sabihin, gumagana ang ating mga bakuna. It is being effective and it is protecting our citizens. Ngayon, yung mga parameters na gagamitin ay kapareho rin ng mga pinakitang parameters ni Yusek Eric. Ilan po ba yung mga nabigyan na ng pangalawang dose ng bakuna? Ano po ba ang mga types ng bakunang ito? Ilang linggo pagkatapos ng pagbabakuna? Whether it be first or second dose, ilang linggo pagkatapos ng pagbigay ng bakuna na yon, ikaw ay nagkasakit. Anong type ng sakit mo or classification? Ito ba ay mild? Ito ba ay asymptomatic, moderate, severe, or critical? So lahat ng ito ay pag-aaralan, titignan din yan sa iba't ibang mga setting dito sa ating bansa para mas maging comprehensive ang pag-aaral na yan. Thank you, Yusek. From Jessel Ricafort, 3 individuals were arrested daw po for the alleged selling of Sinovac vaccines in Quezon City. The suspects usually sell the vaccines to POGO workers. Nakarating na po ba ito sa DOH? Na-alarma or nabahala ba rito ang DOH lalo na may report din sa opisina ni Senator Soto na pinapalitan ng tubig or sinasadyang hindi iturok ang vaccines para ibenta? Parang walang connection, Giselle, yung mga nagbebenta dun sa mga remark ni Senator Soto about changing yung tubig sa loob ng Hiringgilya. Unang-una, aware po kami dun sa nangyari dun sa pagbebenta at yung entrapment na operations ng National Bureau of Investigation regarding the selling of this vaccine. So, ang tanging masasabi ko, ako'y nalulungkot, no? Na ba't kailangan magkaroon ng mga ganitong pagkakataon
na people are taking advantage, no, of what we have right now. Kulang na ho tayo sa resources. So sana po ang ating mga kababayan maisip nila na kailangan po ito ng ating mga kababayan, itong mga bakunang to. Wag ho nating samantalahin itong mga opportunity na ganito. Ito po ay binibigay na libre ng ating gobyerno at ito po ay hindi po for sale. Pangalawa, gusto ho nating i-remind lahat ng ating mga kababayan, sa local government units lang or sa national government unit, kayo po maghihingi o magpapalista ng pagbabakuna. Huwag ho kayong bibili sa ibang mga tao dahil wala ho silang pagkukunan ng bakunang yan because it is just national government which can access these vaccines for now. So sana po tayo po ay magkaisa dito po sa ating pangangalaga nito mga bakunang to. Kahit isang dose lang po ng bakuna ang nasasayang dahil sa mga ganitong pamamalakad, ay napaka-importante na po para sa atin na bawat Pilipino dito sa ating bansa. Doon naman po sa remark ni Senator Soto, wala naman po tayong nakukuha pang mga reports regarding this. And as we have said, we are strictly monitoring right now vaccination sites. We have asked the vaccination sites to have overseers or supervisors that will go around the stations in the vaccination sites para po masiguro po natin na ito po mga ganitong klaseng pangyayari ay hindi na po mauulit. Thank you, Yusek. For our last question from Jessel, ano rin pong bilin or payo ng DOH sa residents ng Batangas? Ilang araw na raw pong nananakit ang lalamunan at mga mata nila dahil din sa ilang araw na volcanics. Yes, no, Giselle, ito pong sulfur dioxide, ito po yung ini-emit nung dahil sa nangyayaring ashfall o yung smog na nangyayari because of the Taal volcano. So atin pong pinapaalalahanan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga nakatira sa malapit dito po sa lugar na ito pong sulfur dioxide ay maaring makaapekto sa inyong mata. It can cause irritation. It can also cause irritation in your skin. And it also can cause irritation sa inyong respiratory system. So baka marami po sa inyo nakakaranas ng parang mahirap huminga, mabigat ang dibdib o kaya ubo ng ubo o makati ang lalamunan at ilong. Ito po ay maari na epekto nitong sinasabi nating mga particles, nitong sulfur dioxide emissions. So kailangan lang po na tayo ay magsuot ng mask or yung maskara na kung maaari nagbibigay po tayo ngayon ng N95 mask para po dyan sa mga tao near the area of Taal Volcano because this is more efficient. Mas kailangan po nila itong N95 mask to prevent ito pong inhalation ng ganitong emission. Pangalawa, kung maaari, sarado po ang mga pinto at saka bintana diyan sa inyong bahay para hindi pumasok ito pong mga hangin na dala-dala ang emission nitong sulfur dioxide. Kayo po ay kung kailangan talagang lumabas, kung maaari mag-goggles, mag-N95 mask, at magsuot ng mahabang damit para hindi po ma-irritate ang ating skin. So kung hindi naman po kailangan lumabas, manatili muna po tayo sa bahay at lagi po tayo makinig sa advice at saka sa instructions ng ating local governments para po tayo ay mag-guide kung ano po ang tama nating gagawin. Thank you very much, Yusek. I think that's our last question po. Yung mga na-receive nating questions from the chat box will just be responding through our Viber. Yusek, do you have final messages before we officially end our media forum for today? Yes, thank you, Lindsay. At maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtatapos ng ating media forum. Nais po naming magpasalamat kay Ms. Marites Estrella ng National Voluntary Blood Services Program at kay Dr. Francis E. Sarmiento III ng Philippine Health Insurance Corporation sa pagpapaunlak po ng imbitasyon ngayong National Organ and Blood Donation Awareness Week at sa pagbabahagi po ng kanilang updates at kahalagahan ng blood and organ donation para po sa ating mga kababayang nangangailangan nito, lalo na po ngayon sa panahon ng pandemya. Nagpapasalamat din po kami sa inyong lahat, sa ating media partners, dahil alam po namin patuloy kayo nakikipagtulungan sa amin sa Department of Health para makapagpalagana po tayo ng tamang impormasyon para sa ating mga kababayan. Muli rin po naming pinapaalala sa ating mga kababayang naninirahan malapit sa Bulkang Taal. Patuloy po tayong mag-ingat at alerto sa mga susunod na araw. Lagi po tayo makikinig at susunod sa anumang abiso ng ating local governments para po tayo ay mag-guide at para po tayo ay magkaroon ng proteksyon. Sa kabilang banda, laging tandaan, face mask,
face shield, physical distancing, laging pag-uugas ng kamay, kasama ang pagbabakuna laban sa COVID-19 kung kayo po ay eligible na. Ito po lahat ay mahalaga para sa kaligtasan ng ating mga sarili, ng ating mga mahal sa buhay, at ng ating mga komunidad para po sa ating pag-expect at pag-asa na pagdating po ng Pasko ay lahat po tayo ay makakapag-celebrate kasama ang ating mga pamilya na ligtas tayo at masaya. So happy weekend to all of you. We will see all of you on Monday. Maraming salamat po. Thank you very much.